I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Like your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Hello? Hi guys! Welcome back to our channel. For today's video, sinulot po ako ni Mama. Tangkay po ng Malaiba. O Madre De Cacao. Ganito din po ginagawa ni Mama. Nagkulot-kulutan. Kaya po, sinabi po sa akin ni Mama, ito po ni Mama sa akin. Tingnan niyo po, Di ba guys? Saya-saya ko po kasi po paborito ko magkulot. Thank you, Mama. Love you. Guys, ipapakita ko po sa inyo pag tinanggal na po na kulot. Guys, naranasan nyo na po ba magkulot-kulutang hanggang ngayon? Tatanungin po natin si Lola. Let's go! Lola, nagkukulot din ba? Kaya bata kayo. Siyempre, nung araw, alam mo, nangunguha kami sa mga gilid-gilid. Sa bukid, kumuha kami ng mga sanga ng Malaiba o kaya yung sa kamating kahoy. Kinukulot namin ganun ng aming mga buhok. Kaya pagka iyon nila kulot na, para na kami nakaakyat na sa langit. Kulot na kami. At sabi din ni Kuya, yung mga matutunda daw, ganito buhok dati. Kulot-kulot. Salamat, Lola! Thank you. Ayan guys, natanggal na po ni Mama. And the rules of elections are so sparse. Imagine, hindi mo niya kailangan tumutong sa college or to even attend. Guys, tinanggal na po namin. Yun guys, excited po ako. Tsaka tuwan-tuwa po ako. Ang ganda. Guys, tingnan niyo po. Ito po, sanga po ng Malaiba. Yung pinangkulot. Guys, dito na po nagtatapos ang aming video. Sana nagustuhan nyo. Ingat po kayo dyan. Kung di pa kayo nakasubscribe, o bako ka lang ko. I can swear, I can joke. I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Like your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more